Paki-subscribe naman dyan mga idol. Sino aking mahal? Tanongin mo sa akin, sagot mo'y tatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Nandito kami ngayon sa ating partner dito sa Lawak, Pangasinan. Walang iba kundi ang Cozy Place Milk Tea Shop. Ayan. Surprise po deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay 179 Zone 5 Lawak, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasurpresahin si Nanay Crescencia Tiki na nagsiselebrate ng kanyang ika-67th birthday. Ang nag-share sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Ma'am Julie Tiki Bubis all the way from Hong Kong. Susubahin niyo kami at ating po ngayon kung ano maging reaction ni Nanay sa pasorpresa ng kanyang anak. So isa na sasabihin ko sa inyo, anak na! Target locked. Hinahanap po namin si Nanay Crescencia Tiki. Oh no! Ay kayo po. Kaano-ano po niya si Ma'am Julie po? Anak po. Anak po, Ma'am. Opo, Julie Tiki Bubis. Oo. Anak po. So, Nanay, meron po kasi isang order, pero ang sabi niya po kasi sa amin, ang instruction niya sa amin, sa inyo po namin kukunin ang bayad. Oh, no! Bayad yung pinadeliver niyo po. Ano po yun? Corn po, washing machine. Bali ko, ma'am, 23,000. Ay, okay na, ano. Ito na kaya ako magnanako ng ganun talaga. Wala man lang akong hawak na mas, ano. Hindi po niya pinadala sa inyo na. Wala man. Oh no! Pero ang sabi niya, ang yun po ang instruction niya kasi sa amin eh. Wala man. Sa kanila. Kahit ano yun siya man. Wala. Di manang mo kano, nangyalakan di washing machine, di balor na kano 23 well. Awan ti... Wala naman sinasabi. Awan yung bilin na kanya. Awan man. Awan man lang tiimbaga na Awan man. kanya. May katatawag na yan ako nila yung cellphone. Awan tiimbaga na nga Awan. dati sumangpat. Oh no! Ano nga makontak sa nanay? Awan. Kasi ano na nga gagayan nanay? Kasi ano mahinga ibabali dyan noon, ibayad po. Awan mo. Awan mo. Naman. Awan yung tag na ma'am. Awan. Atay nga yan. Awan. Awan, tipid na. Sabi ko tayo may lakon kontakin gamin mother ka kami mga makontak man So, isuna. awan ko. Isang awan mo. Magpapulatan mo. Magpapagin mo. Awan. Kapag manay, pagpirmaan ka Ay, haan ah. Haan niya. Pagpirmaan ka lang ang mga i-receive DJ item. Tawag din na itog na. O ngayon ang garot kita ano nanay tanong mo yung titog bagayo kini. Diya, dapat mo lang gamin tiwasin na tani. Dapat ikaw na tani. Api ka sa ano ngayon ako. Ay, kwa DJ gamin ma'am. Automatic gamin din order na. Iso nga medyo nangina. Uwe na mag-aanak. Kasi Awan pa yung pagpaganak. Pepeso nila. awan yung pag-anak niya. Awan na. Awan. Mga pagaro daw, antay takita, ang tanong tibagbagang tinya na ay nalito ba, wag gusto nakas pangarigan na madamdamang. Narumor amin si Anik, paano naman? Agila ako pa. Maria, awan. 2 hours later. Kita nyo lang naman. Delikado kayo.
20,000. Taom laan ta tanam mo tibag tanam bong tibag bagang tukinyana. Oh no! Saan madi na kayat agpirma ni nanay, madi na kayat nga i-receive, si kanto mang receive tani. Ini ka na kita, mapingin siya. Nanay pakilo ka taman beta, ano telag dito ko na. Wala, malulukot na nata. Ingat ko lang. Kayo nga siya. Diyos na kita, imak na ito ka. Oh, ayan. Happy birthday! Naka na nakita sa video ajay. Ala, hindi mo. Kakat na lang yan, kakat ko! Oo nga. Kasi noon na naman inigla na naman nila. Ay, wow, sana all! Dumarating ang mga blessings sa inyo. Ayan, kapitsin ko na ako na. Kada pang bakit mo, Nay? Namadamdama ata. Nanay, papicture ako dito ka muna po. Pati ka muna. Ay, umatras ka PF. Sa bali birthday. Sinitay namin. Anay, picture ka pa. Hakapay ko mapanjunag. Picture ka pa. Ginulpida manan. Mag-iyo kayat kasakit para kaya tagitanak yung kinyayo. Dari ka nanay, pag-picture ka pa. Hangganan nararamdaman. One, two. Isa pa po. 1, 2. Ayan na, paayos po. Paayos po. Nay, harap ka doon. Patikas ako para makita naman sa picture. Ayan. Ayan. 1, 2. Sige ma'am, basta pa. 1, 2. Isa pa pa. 1, 2. 2 hours later. Sa nanay, okay. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, may gawis mo na bago mo hipan yung kandila mo. So, baka tumayap ka mo kami di sapo. Ang palakpakan naman natin si nanay. Ayan. So, syempre hindi mawawala ang birthday kung wala ang mga magme-message. So, meron akong listahan dito, walang tatakbo. Unang-una na si Sir Crispin. Sir, baba ka muna dito. Sige nanay, agtuwa ka. Ikaw umakalakad. Ate, nangawit na yung kanya. Nanay, kita niya. Okay, go pa di ka nanay. Tanong mo. Dito. Ate, di ko... Pagka malam tayo namin madam sa ating napasama kini madam Kunwa. Baka mamamani ka rin. Kaya sa akin na karin ka, kumanap ang tubay. Awang kanuting wartana. Yung tata, paganay. Hi, happy birthday. Kapay kumakalupay ti madanong nga birthday. I love you, Nay. Hira na. Ayan. So next one, si Ma'am Josie. Excuse.
lang. Doon ka sa tabi ni nanay. Ang bakit ka ba? Ay, hindi pa yan ang bakit. Nay, happy birthday mo ngayon. 67 na to eh. Sabi lang mga ka adupay nga birthday si Dumdar kung good health and long life. Next one, si Ma'am Charmy. Ay, lalaki po. Sorry po. Wala si Tito Queen. Happy birthday na yun. Dalawa na wala yung tayo sa akin. Gusto kayo na wala. Wala ka na ako. Ang pa-cry mo. Happy birthday. Kapag kumataas ang tagpag-tagpag yung nga pa. Madok sa birthday yun. Hindi, happy long life. Happy birthday na yun. Next one, babae mo siguro ako yan, Ma'am Christine Joyce. Ah, si Vincent. Ay, kaya. Happy birthday po naman. I love you po. Next one, si Sisle. I love you, Nay. Happy birthday. Habang yung sinabi niya. Next one, si J. Mark. Aray, happy birthday. Pasensya na mga anak ko na yung mga comments ko busy ko kayo. Yan. Pabot mo kayo kamati ko 150 basta stay healthy lang sana. At okay nga po yung titingin ko maya. Happy birthday na. Next one, si Julian. Happy birthday, Lula. More birthdays to come and God bless you. Ang picture na po. Kristo. Next one, si Joel. Tingnan ka, kasali ka. Kuya, baba ka muna. Ha? Si ano daw, si Ma'am Elizabeth. Happy birthday, Ate. More birthdays to come and more shopping orders to come. Ay, ajay lang kung natin bagatang tayo niya. Tapos for 23,000 ay naman. Matalimu daw mata ni nanay. Next one ni Ma'am Isa. Mami, hanga ko magpalaya. Baka na. Apay na Ay, wala ka na ako. Ate nga, Elvis ba ito? Elvis? Sama ya? Elvis. Ano dyan na nga ito? Mangyaw-awat na. Cameraman, kitaan ka dito sa nga ito. Kaway na lang mga kuya. Siyempre nanay, at ating padalaman lang kasi nagpa-sorpresa para kanyang nasurat. Hi nanay, pasensya ka na kung pinagbayad kita ng utang ko ha.
Happy birthday, Nanay. Dalangin namin na lagi kang healthy at marami ka pang birthday na darating, Nanay. God bless you always, Nanay. Salamat sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa anak ko at sa mga apo mo, Nanay. Nay, please, huwag ka nang masyadong nagungungot. Nanay, we love you always, Nanay, and I miss you. Nanay, kang nagungungot ko, Nana. Apay, naungot ni Nanay. Pasal. Talagang nagkakainti kasi, Nanay. Kakawin mo pa ng bilbili. Ay, won, Nanay. Won, talaga. Ayan, Nanay. In behalf of surprise ma-deliver ko, Nanay, kay Miss Maylene Palabay, sapay kumatahan nga dati ti mauting ang panagkinita ta, Nanay. Malay mo ito no 70 years old, nagpakitiring ka kinyakon, Ayan. Wala, Nanay, wala. Dati nagastos na itong wala at simple nga catering ato yung mapalinan niya, Nanay. So, happy birthday, Nanay. Enjoy mo itong araw na to na para sa'yo. Ayan, so, lagi kang mag-iingat, Nanay. Huwag kang labas ng labas at meron pang pandemic na, na epidemya natin. Ayan, so, Nanay, happy birthday at sana na-enjoy mo itong araw. Pasensya ka na, Nanay. Ako'y napag-utusan lamang po kanina na ikaw ay i-track para daw magulat-gulat ka naman ng kahit papaano. Baka daw kasi inaanto ka na, Nanay, kaya gugulatin ka daw muna na. Happy birthday po ulit, Nanay. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise mo deliver ko. Kay Miss Maylene Palabay para updated kayo sa mga videos natin araw-araw. So, lagi lang po natin tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Bye! Ayan, so, isang family picture na lang po. Lahat ng kapamilya ni Nanay. Ayan, so tingin ko dito. 1, 2, 3. Waki naman, Waki. 1, 2, 3, go! And then isang sigaw, happy birthday surprise. In 1, 2, 3, go! Ayan, so kayo naman po, lahat po kayo. Dali lang, kayo mga naman dito. Sige na, lahat na dito. Dali na. Dali, picture na. Sige na. Dali na, dali na. Punta na doon sa ano. Yan. Tingin dito. 1, 2, 3. Pagdamutan mo po ang simpleng regalo ng aming company ba? Kasi ang liit pa namin ayan. So, ayan po, Nanay. Ayan po. Simpleng regalo po galing kay Miss Maylene. Pagdamutan niyo po. Happy birthday po ulit, Nanay.